So hello, what's up mga ka-J-Vlog? Welcome ulit sa panibagong video, and for today's video, phone comparison tayo ng mga mabebentang entry-level smartphone today. Ang topic natin is sa Tecno Spark 30 Pro versus the Itel S25. Ano kayang perfect na pwede natin mabiling entry-level smartphone today? Tara mga J-Vlog, check natin. So yan, another phone comparison na naman ng ating gagawin. This time, the Tecno Spark 30 Pro versus the Itel S25. So itong dalawang smartphone na to be honest, hindi sila nagkakalayo ng presyo. I know mas mura si Itel S25, pero kaya niya rin kasi makipagsabayan dito sa Tecno Spark 30 Pro. So baka mayroong mga ibang consumers nag-iisip, ano ba, mag-Itel S25 ba ako na mas affordable o mag-go to ako dito sa Tecno Spark 30 Pro na magdadagdag lang ako ng konti. So dito sa video na to, sana makatulong sa inyo itong ating phone comparison at bibigyan ko kayo ng konting guide, kumbaga kung ano ba ang perfect bilhin ngayong holiday season. So si Tecno Spark 30 Pro ay merong 8GB 256 na variant na merong SRP na 7,999. Pero usually pag nakuha nyo to sa official store ni Tecno sa Shopee, mas mababa nyo to nakukuha. Akin nakuha ko itong Tecno Spark 30 Pro ko for as low as 6,000 pesos plus. So very affordable mga ka-J-Vlog at hindi siya nagkakalayo dun sa Itel S25. Ang Itel S25 ay merong 8GB 128 na merong SRP na 5,599 or almost 6,600 or minsan 6.5 pa. Medyo magulo rin kasi ang SRP to be honest ng mga transient smartphones. Pero sinasabi ko yung kanilang mga SRP dahil yun yung possibility nyong mabili na price pag binili nyo sa mall. So, si Itel S25, pag bibili nyo to sa official store ni Itel sa Shopee, lalo na pag sale, baka makuha nyo pa to ng 4 plus or 5 plus. So, very affordable. So, sabihin na natin na sa 5 plus kasi nakuha ko tong Itel S25 ko sa halagang 5 plus. So, 6 plus sa Tecno Spark 30 Pro, tsaka 5 Plus sa Itel S25. So kung makikita nyo, napakakunti lang ng kanilang price difference, kaya napaganda rin nila i-compare sa isa't isa. At meron kasi silang advantages mga ka-J-Vlog sa isa't isa rin. So stay tuned lang dito sa ating video. Tapusin nyo to. Baka makatulong rin sa inyo sa inyong buying decision when purchasing dito sa Tecno Spark 30 Pro or the Itel S25. At kung interested din pala kayo alinman dito sa dalawang smartphone na to, huwag kayo mag-alala, ilalagay ko po yung link niya sa description box. I-check nyo na. So next mga ka-J-Vlog, share ko sa inyo yung mga advantages sila sa isa't isa. Unahin muna natin sa display perspective. So when it comes sa display na itong dalawang smartphones na to mga ka-J-Vlog, hindi sila nagkakalayo to be honest. Both ay AMOLED display. Both ay 6.7 inches. Both din na resolution is Full HD Plus 1080p by 2436 pixel at pareho silang 120Hz. So when it comes sa display, pareho lang, wala pong pinagkaiba ang Tecno Spark 30 Pro or the Itel S25. So biruin yun, mas mura na kasi Itel S25, pero yung kanyang display ay pareho doon sa much expensive na Tecno Spark 30 Pro. So when it comes sa display, alin man dito sa dalawang smartphone na ito, pipiliin nyo mga J-Vlog, panigurado bibigyan kayo ng premium display or premium viewing experience sa dalawang smartphones na to. Number 2, sa kanilang storage or sa RAM. Sa RAM, pareho lang silang 8GB of RAM, pero sa storage, mas mataas po ang Tecno Spark 30 Pro, 256 compared sa Itel S25 na 128GB. Pero, yun nga, siguro yun yung isang dahilan kung bakit magdadagdag kayo ng few thousand of pesos dito sa Tecno Spark 30 Pro. Kasi nga, mas mataas ang kanyang storage, which is worth it naman na 256, diba, na 6,000 plus pag kukunin nyo sa sale. Pero, syempre, worth it din naman ng Itel S25 na 5,000 plus na makukuha nyo rin sa sale. So, again, sa storage nila, pareho namang sulit sa kanilang mga price segment. Pero, syempre, meron tayong better option to go dito sa Tecno Spark 30 Pro na double the storage. Kaya mas okay siya when it comes sa storage. Next mga ka-J-Vlog sa chipset. Sa chipset, medyo may konti silang difference. Si Tecno Spark 30 Pro ay powered ng MediaTek Helio G100, ay new chipset ng MediaTek sa 4G side. Octa-core CPU, 2.2 GHz with Mali G57. Si Itel S25 ay merong chipset na Unisoc Tiger T620 na merong octa-core CPU, na merong clock speed na up to 2.2 GHz and Mali G57. Yun yung sinabi ko sa inyo, medyo may konti silang difference when it comes sa pangalan. Dahil Unisoc versus MediaTek. Pero kung babasihan nyo rin ang kanilang mga spec sheet when it comes sa CPU and sa GPU or the clock speed, parehong-pareho lang sila na 2.2 GHz and Mali G57. So, when it comes sa performance matic, hindi rin nagkakalayo ang performance ng Helio G100 at ng Unisoc T620.
So, both smartphone naman ay na-test ko na sa ML at pareho naman silang maganda. Pareho itong nakaka-handle ng mga games today or modern games today mga J-Vlog sa mga matataas na settings. So, again, alin man sa dalawang smartphone to gagamitin nyo for gaming, pareho naman sila maganda mga J-Vlog to be honest. Next, sa design. Sa design is medyo ano tayo dito sa design. For me, overall, I like the design of the Itel S25 kasi very minimalist pero mukha siyang premium tignan. Lalo na, ano siya to be honest, mukha nga siyang Samsung Galaxy Z Fold 5. Pero dito sa side ni Tecno Spark 30 Pro, ano nga, di ba, meron siyang mga edition. So, itong kinuha natin is a Transformers edition, which is napakaganda, napaka-solid. Pero iba kasi ayaw yung cartoonish na design kaya inintay nila yung regular or normal colors ng Tecno Spark 30 Pro. Pero for me, maganda tong Transformer edition. Again, limited edition 'yan. Sobrang nagbabind yung design do sa Tecno Spark 30 Pro. So, when it comes sa design, both phones ay maganda naman po yung ma-offer. Dito sa side ni Itel S25 is minimalist. Dito sa side ni Tecno Spark 30 Pro is medyo futuristic siya. Next, sa camera. Sa camera, medyo dito tayo merong difference. Sa Tecno Spark 30 Pro, advantage niya dahil 108 megapixels compare sa Itel S25 na 50 megapixels. Pero again, when it comes sa real-time shooting, to be honest, pareho sila maganda. Lalo na tong Itel S25 kasi pareho naman sila pag tinake mo yung photo after mo i-view sa gallery, nagpa-process pa yung AI niya which is sobrang solid ng mga camera na itong smartphone na to. So even 50 megapixel lang si Itel S25 at advantage ni Tecno Spark 30 Pro megapixel, pareho po maganda ang mapoprovide ng dalawang smartphones na to. Pero spec sheet or specs wise, panalo sa camera side ang Tecno Spark 30 Pro when it comes sa taas ng megapixels. Pero advantage naman ng Itel S25, bumawi siya sa front-facing camera dahil dito naman malinaw si Itel S25 dahil 32 megapixels siya compare sa Tecno Spark 30 Pro na 13 megapixels lang. Next, ito yung huge advantage naman ni Tecno Spark 30 Pro when it comes sa Itel S25. Si Tecno Spark 30 Pro kasi mga ka-J-Vlog ay meron dual stereo speakers compare sa Itel S25 na mono speaker lang or single speaker. Next, pareho sila na maganda na merong in-display fingerprint scanner which is magandang addition sa both entry-level smartphones today. Sa charging rate pala, mas advantage ni Tecno Spark 30 Pro dahil 33 watts na si Tecno Spark 30 Pro compare sa Itel S25 na 18 watts po. So, mas better ang fast charging rate ng Tecno Spark 30 Pro. So, yun mga ka-J-Vlog ang ating advantages nila sa isa't isa and of course the similarities. Again, napakakunti lang ng advantages nila sa isa't isa. Nagdedepende na rin talaga sa price range nila. And hopefully nakatulong itong sinabi ko sa inyo sa inyong buying decision when purchasing alinman dito sa dalawang smartphones na to. So yun mga ka-J-Vlog, ang pinaka-main na tanong, Lods, ano ba ang perfect bilhin ngayong holiday season? Naguguluhan kasi ako, magte-Tecno Spark 30 Pro ba ako na medyo konti lang naman ang tinaas niya compare sa Itel S25. Kung ako tatanungin at ako papipiliin mga J-Vlog, for me lang, I'll go for the Itel S25 dito sa preference ko or sa choice ko. Pero when it comes sa ating phone comparison, clear winner dito when it comes sa spec sheet, si Tecno Spark 30 Pro. To be honest, ang unang nagustuhan ko sa Itel S25 is yung yung design. Very minimalist lang siya compare kasi sa Tecno Spark 30 Pro is parang common na yung ganung design na circular camera module. Pero maganda rin kasi side na meron siyang Transformer edition kaya binili ko rin yan. Hinintay ko ngayon Bumblebee na Tecno Spark 30 lang. Kukuha rin tayo niyan. Pero maganda kasi yung Transformer edition niya, kaya yun yung unang nagustuhan ko rin sa Tecno Spark 30 Pro. Pero when it comes to my preference, I'll go for the Itel S25 dahil 5 plus lang, meron na akong 8GB 128. Kasi mga ibang consumers, to be honest, yan lang naman ng, iba kasi hindi na kaya mag beyond 6K or 7K. Kaya, for budget na 5 plus, Itel S25 is good to go. For me, mas nagustuhan ko siya. Although, again nga, sinabi ko sa inyo, maraming specs na ma-offer na mga ganda si Tecno Spark 30 Pro. When it comes kasi sa performance-wise ng dalawang smartphone na to, pareho lang naman sila ng bilis, ng snappiness. Pareho namang sister company yung kanilang mga OS, the iOS and Itel OS. Pareho naman naka Android 14. Again, kung gusto nyo na mas higher specs or meron pang mga konting features na ma-offer, go dito kayo sa Tecno Spark 30 Pro. Dahil sa Tecno Spark 30 Pro, unang-una kung gusto niyo fan kayo ng Transformer is okay yan. Limited edition yan. Bibihira na magkakaroon yan again. Tapos, ang maganda kasi sa Tecno Spark 30 Pro is yung speakers niya kasi dual stereo speakers. Pero sa Itel S25, malakas din naman siya, hindi siya tunog lata. Pero mas maganda kasi yung experience pag dual stereo speakers
yung smartphone mo. So, dyan panalo si Tecno Spark 30 Pro and of course, the 33 watts fast charging niya. So, yun mga ka-J-Vlog, hopefully nakatulong itong phone comparison ko sa inyong buying decision when it comes dito sa Itel S25 and the Tecno Spark 30 Pro. Kung interested kayo, alin man dito sa dalawang smartphone na to, huwag kayong maglala, ilalagay ko po yung link sila sa description box, i-check nyo na.